Hi guys, hindi vlog. Homework si ate. Homework si ate. Homework kami. Okay. Ayaw nang naabi, nagtuwad mo ka na. Ay, asong tumag mo hilo? Asong bang mo hilo, be? Nako. Ay, hilo ba ko? Naka. Pero Ay, dali ay. Dali ay. may left Ako yung ko nakita. Lingkod ko, kay lingkuranan kay. Ikuha sa busin. Lalo na paspas. Kuan ka dito sa Blackbird. Dali ka na. Pero nagsisilingin na. Mura magsilingin. Wala niluta. Alam ko ka. Ay, kanipon. Oh, babaw na yun. Niluta ka. Ano man malimot? Ang dinimog ako anang cellphone? Sana naman. Kadali malimot. Mana guys? Biko. Ha? Ay, Ano mo na? Sungkit ka lang, orange. Dili, naman na maglaro na. Kaya na, Elsa. Okay na na. Dili po ka magsugod, oy. Dili dyan ka magsugod. Hindi, padung dito. Gusto mo na siya ng color. Wait! Red. Unya, ang sabi ni saya sa red. Ang sabi saya sa red. Ha? Ha? Wow. Pula. Ano? Ano?
Pula. Palong nga.